What's up mga kamulats natin dyan? Magandang umaga sa ating lahat. At ako'y nakapagbiyahe na rin ulit. At wala nang sakit yung aking likod. So yun guys, pag-uusapan natin ngayon kung bakit sa dami-dami na pwede kong pag part-time man, pwede naman mag part-time sa mga fast food at iba pa. Mas napili ko pa rin talaga mag part-time kay Lalamove. Bali meron na rin pala akong booking guys. Nakuha ko siya galing dito sa Santolan, Pasig, papunta sa Santol sa Manila. So yun nga guys, bago tayo magpatuloy, kung hindi pa po pala kayo nakapag-subscribe sa aking munting channel, wag nyo naman po sanang kalimutan i-click ang subscribe button at ang notification bell. So traffic na naman dun sa kabila. So yun guys, simulan na natin pag-usapan kung bakit Lalamove ang mas pinili kong part-time job kesa mag-apply sa ibang pwedeng pagtrabahuhan gaya ng mga fast food. So yan na nga, ganito kasi yan guys. Kay Lalamove sobrang dali mag-apply. Tsaka may motorsiklo naman tayo, may lisensya, may rehistro. Doon talaga yung unang pumasok sa isip ko na maayos to, okay dito mag-apply. Kasi una-una sa lahat guys, sarili ko ang oras ko. Kasi minsan pag nagpa-part-time ako, magsisimula ako ng alas 9, alas 8, ganun. Tapos minsan alas 12 nasa bahay na ako. Or alas 11 nasa bahay na ako niyan. Eh kung nag-apply ka sa mga malalaking company na pwede mong pag-applyan, 8 hours ka magtatrabaho. Tapos ang kikitain mo lang doon minimum 537 ata. Yan, di ko kasi masyado alam guys. Comment down below na lang kung magkano ba yung minimum dito sa Manila. Eh samantalang sa Lalamove, ang 537 na yan, madali lang yan kitain. Hindi mo aabutin yung 8 hours. Tapos real talk pala sa mga kapwa ko riders. Wag naman sana kayo magalit. Sinasabi kasi nila minsan ang pangit-pangit daw ni Lalamove kasi ang baba ng rate. Tapos medyo ano daw, basta ang baba daw ng rate. Tapos para sa akin, hindi natin pwedeng sabihin na pangit si Lalamove guys. Kasi kung wala si Lalamove, wala tayong pagkakakitaan, di ba? Wala tayong pagkukunan ng pera ngayon. Hindi man kalakihan ang nakukuha natin, pero at least may na iuuwi pa rin tayong pera. Kaya hindi naman natin pwedeng bastusin na lang ng ganun ng ating kumpanya na Lalamove. Real talk lang yun guys sa mga ibang riders na nagsasabing ganun daw yung Lalamove. Pero para sa akin guys, hindi naman mababa ang rate ni Lalamove. Parang ang kita niya lang naman, parehas lang naman sa umpisa nung pag ano ko dito. Sadyang mahal lang talaga yung gas. Oo, kung malamon yung motor nyo sa gas, oo, wala na talaga kayong maiuuwi kasi sa gas lang mapupunta. Eh kapag tinaasan naman ni Lalamove ang rate, sa tingin nyo may magbubook pa ba? Oo, merong magbubook, pero
yung mga hindi naghahanap ng mga murang ano, nung holiday nga plus 40 lang ang tumal na ng booking, kaya hindi ako bumiyahe nung holiday guys. Bali ngayon lang ulit ako nakapagbiyahe at medyo okay na ang aking pakiramdam. Maraming salamat po pala sa mga patuloy na nagsusuporta. Masyado talagang traffic palagi dito sa ano, ganitong oras. At dahil medyo maaga pa, wala pa tong high demand, from Santolan hanggang sa Santol 113 pesos, tapos babawasan pa yun nilalamove. But it's all right, at least meron, di ba? Kaysa naman nakatambay ka sa bahay, walang perang pumapasok. Pag nagutom ka, kakain, palabas na naman yung pera. At least kayo Lalamove, may naiuwi tayo at medyo nakakaipon. Tsaka malaking papasasalamat ko kay Lalamove, kasi dahil sa Lalamove nakabili ako ng isa pang motor, di ba? Smash. Yung nasa tutorial ko guys, na ginagawan ko ng full wave rectifier, full wave stator. Bali, update pala dun guys sa ginagawa kong pagpo full wave. Wala pa kasi, hindi pa dumarating yung ating in order na rectifier. Ang tagal dumating. Sa ano lang naman yun, sa Shopee ko lang kasi siya in order. So yun guys, update ko na lang kayo mamaya kapag nakarating na tayo sa ating drop off, kasi masyadong traffic dito guys. Kita nyo naman, sobrang traffic as usual. Ganito talaga dito palagi kapag ganitong oras, may paakyat na to sa Katipunan. So yun guys, update ko na lang kayo mamaya. Let's go. Ayun, buti na lang medyo bumaba na yung gasolina guys. Nag 80 yan nung isang linggo, ngayon 75 na lang, 91 octane. Ayan guys, magbagas muna tayo. Lang muna. Saan niyo po sir? Kay Desiree Peralta. So yun guys, na-drop na natin yung ating first booking at Gcash tayo, binayaran ni ma'am. Dahil meron na ulit ako nakuha. Thank you. Thank you. At meron na ulit ako nakuhang booking papuntang Binondo, Manila, sa Nicolas pala. Let's go. Pure Gold QI ang pick up. Sa tingin ko mag-aantay na naman tayo. Ay, ba't nang layo? Saan po sir yung Pure Gold QI? Ano ka dyan? Diretso ka dyan. Opo. Paglabas mo, kumaliwa ka, yun ang Santol. Kaliwa ka. Tumbok mo, QI gate. Kumanan ka naman. Pag ano mo ng Bayani, makikita mo yung gate ng Pure Gold malaki. Sige po sir. Salamat Isang po. kaliwa, tapos isang kanan sa dulo. Sige po, salamat sir. Isang ka sa dulo. Salamat po. Alright guys, nandito na tayo sa Pure Gold QI Central. Dito daw mismo sa Jollibee ang pick up. Documents daw.
Ay, ito pala. Sir, magpipick up po. Hanapin daw po yung manager na naka-duty. Sino naka-duty dito? Madalang document sa accounting. Saan may ano? Sa Jollibee. Roel. Opo, Rovelta. Okay, ano? Yan ipapadala sa Dasmariñas? Ano po, sa ano lang to? Sa Manila, Dasmariñas Street. Sa Binondo po. Wala ko yung Dasmariñas Cavite. Oo. Saan po yun, sir? Puntahan ko na lang. Sige po. Dito na lang po ako, sir. Ayan, guys. Antayin ko na lang dito. Let's go. Ayan, guys, nakuha na natin yung pangalawa nating booking. Ito. Documents from Jollibee. Papuntang Dasmariñas Street sa Binondo, Manila. Sa halagang 117 pesos at sa layong 8.4 kilometer. Let's go! Alright guys, na-pick up ko na yung ating pangalawang booking at siguro dito ko na rin tatapusin ang aking vlog sapagkat napag-usapan na rin naman natin yung kung bakit Lalamove ang aking piniling part-time job at hindi na lang ako nag-apply sa kagaya nun na pag-pick upan natin Jollibee. Pwede naman tayo mag-apply sa mga ganon, pero gusto ko kasi guys yung sarili ko yung aking oras, yung anytime pwede kang magpahinga. Ang ano lang dito kay Lalamove, sobrang nakakapagod talaga siya kasi init, usok, lahat na makakasalamuha mo dito sa paglalalamove. Yung ngalay sa likod, pero okay lang kahit nakakapagod. Sabi nga ni Maiso Potato, okay lang mapagod ka basta para sa pangarap mo, kesa naman nagpapagod ka para sa pangarap ng iba. So ayun guys, maraming salamat sa mga nanonood na mga nakarating dito sa last part ng aking video. Maraming salamat po sa inyo sa patuloy na pagsusuporta. Kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag niyo kakalimutan mag-like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po. Peace!